yung cake ko? Wala pa nga. Nasaan na? Hindi pa nga. Ito lang. Wala mo mang nabili yan cake eh. Pila tayo ng cake. Ang cake naging makan, di na ito bakan mo cake. Bakit pa ko kasulto? Sabi mo, bilihan mo ako cake eh. Kasi lang, wag ko kasulto. Gusto ko ngayon kasi para makain ako cake ko. Wait ka lang, bukas pa. Ano gusto mo na cake? Gusto ko chocolate ng cake. Chocolate na cake? Oo. Pila ka bilog? Dalawa. Dalawa? Oo. Sige, bukas bili ka na cake. Ang bait-bait naman ang bibi ko. Bakit nga? Basta bilihan mo ako bukas ha. Ano nga? Kasi hindi masaya birthday ko bukas kung wala ako cake. Bilihan mo ako, babe ha. Pag gusto ko ulit, bait-bait talaga ng baby ko ha. Ang bait-bait talaga. Ihag mo ko dito sa ano, ihag mo ko dito. Bait naman ang baby ko. Bukas dalawa. Sana yung cake ko. Wala pa nga. Sana. Hindi pa nga. Bash! Nakaganon yung cake. Nakaganon yung cake. Nakaganon yung cake. Tara. Ang baby ko ay. Ito, be. Hindi mo man ako bili ng cake eh. Bakit, be? Kahapon pa ako sa'yo ng request Bukas pa ako ng hapon nga ni. Bilihan mo ako mamaya eh. Nga ni, bukas pa ako. Diba birthday mo bukas? Oo. Bukas na lang hapon. Gusto ko na mamaya eh. Bakit? Marami ako bisita doon sa bahay. Sabi mo, wag mo na papuntahin. Bukas na lang ni. Bilihan mo na ako mamaya. Wala, bukas pa ako. Please. Bukas pa ako sweldo. Bukas sweldo mo. Basta dalawa bilhin mo. Oo nga ni. Ano gusto mo ano na cake? Chocolate. Chocolate? Oo. Sige, bukas. Mahal ako ng bibi kuya eh. Sarap-sarap naman na. Gusto ko dalawa na cake ha. Oo nga ni. Sige, bukas. Sige. Sige, bilihan mo na ako. Sige. Sana yung cake ko. Bukas pa nga. Nasaan na ang cake? Bukas na ni. Eto na yung cake. Shut! Fuck! Ow! Fuck! Gusto ko ng cake. Sa lunggal mo, surod. Anong ginagawa mo? Ligo na lang. Ang wala ka tirola ba? Pre, bumay na pre. Suko ng cake. Pre, magsapo ka pre. Baho ka dyan. Kapag na pa mo. Ah. So guys, tapos na. Bye-bye. Tapos nababayad eh. Okay na. Ano na?